to my channel. For today's video, magluluto kami ng Korean noodles. So, madami na ako napapanood dito sa TikTok na gumagawa ng mga nagluluto ng Korean noodles. May kanya-kanyang twist. So, we have our own version of it. So, sana magpanoorin nyo. Simple lang to, pero guys, ang sarap niya. Sana i-try nyo din. Pasok naman siya sa budget. So, umpisa na natin.